Hello, hello mga kabeshi! Magandang araw sa inyong lahat, magandang gabi, magandang tanghali. Meron akong isi-share sa inyo, mag-unbox ako ngayon ng items galing sa aking... Ito ay binenta sa akin ng aking kaibigan. Mag-unboxing tayo ngayon. Ito ay para sa aking mga pusa. Pretty Freya, come here. Cat house. Ito ay best pet supplies we care for your pets. Bali ito, galing sa ano niya ito in order? Sa Amazon. Yan. Sa Amazon niya ito in order. At dahil hindi nagkasya sa kanyang aso, kasi maliit lang to, binenta niya ngayon sa akin. So, ito na. Ano siya? Isang bahay. Ito siya. Ganyan yung itsura niya. Ito isang first time kong mag-unboxing ngayon. At nakikita nyo naman, naka-lipstick ako. Ang sabi kasi sa akin ng nanay ko, Raquel, ang pale-pale ng itsura mo sa camera. Mag-lipstick ka naman pag nasa harap ka ng camera. Ito na ngayon, nag-lipstick ako. Sa kanila to. Pampasko sa kanila kasi taglamig na ngayon. Magagamit nila ito. Patalastas muna. Ito pala si Freya. Say hi. Say hi to them, Freya. Hi. Hi, Freya. How are you? Bali, yung halaga po nito, ang halaga nito ay $30. Sa Amazon ni Ate Ging to in order. Shoutout dyan kay Ate Ging. Sa Amazon niya ito in order dahil hindi kasya si Luna. Binenta niya sa akin pero hindi ko pa ito binayaran. Utang muna ito. Wow! Free baby oh! Diba? Ito yung pinaka-house niya. Baby, oh. It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Ilalagay natin to. Bali yung laman niya is unan at bubong. Unan at bubong. Ayan, warm. Excited na si Pritzy. Ganyan siya. Opo. Igigit natin ito ngayon. Diba? Igigit natin ito. Pritzy. Share kayo nito ha. Walang lamangan. Actually, kay Freya to. Kasi, nabili si Freya. Hey! Hilig ko sila mag-away. Everything in my day. I love the way you like a song. Ano ito ngayon? Ha? Inihian mo na naman dyan. Pag gusto ko ni Frey. Pag gusto ko ni Frey. Ano guys? Pag gusto ko ni Frey. Inihian na. Tingnan mo yung dalawa. Freya, come here. This is for Freya. This is Freya's house, okay? Home sweet home. Pretty siya. Diba? Binamano na po si Freya. Freya! Freya!
Bagay-bagay naman kay Priya yung house niya. Priya, come here. Gusto mo yan, Priya? Priya, you will sleep together with mommy? Priya, that is your new house. Priya, Piyang-yang. Ganda naman ni Piyang-yang. Piyang-yang! Dito ka, labas konti. Labas ka dito konti. Piyang-yang. Piyang-yang. Namiminsita po si Bibi. Ayan, nagdalawa. Pumasok na silang dalawa. Hey, Bibi, that is not your area. Patay. Hoy. Tingnan mo. Ay, ang sweet naman ng dalawa. Yan, nagustuhan na nilang dalawa. Magjowa po sila. Nagustuhan nyo ba yung bagong bahay nyo, Bibi? Saan natin yan ilagay? Ha? Saan natin ilagay? Bibi? Bibi? Ha? Shh! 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 Mga buringot. Iyang! Yung isa pong pinpusa yun, no? Doon siya. Mahilig po siya sa box. Inggit ang isa. Kawawa naman. Pag malaki na yung bahay natin, lalakihan natin yan. Okay, Prince? Saka ka na, ha? Sila muna. Yun, guys. Yun yung aking unboxing sa small house ng aking mga alaga. Diba, putok na putok yung aking lipstick. Shoutout pala kay Karil. Karil, my friend Karil. Maraming salamat sa laging panonood sa aking video everyday. Nagwa-watch siya sa lahat ng mga nanonood sa aking video. Thank you so much from the bottom of my heart. Diba, putok na putok yung ating uso ngayon. Yan po ang ating unboxing. First time unboxing ng laruan ng aking mga pusa with my red lipstick. Okay guys, sa mga bago sa aking channel, please like, subscribe, and click the bell button. Kalimbangin nyo na yung button na yan para lagi kayong updated sa lahat ng mga nangyayari sa buhay ko, buhay na aking mga pusa, mga niluluto ko, kung saan ako gumagala, saan may mga murang bilihin, saan may mga sale. Yan yung ating aalamin sa aking channel. At matututo kayong magluto sa aking channel. Hindi ako chef, pero isi-share ko sa inyo kung paano gawin ang paglulutong simple lang. Yon mga kabesyo, maraming salamat. Shoutout sa aking mga kaberks dyan sa araw-araw na nanonood sa aking channel, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa katrabaho ko. Maraming salamat sa support. 12 days na tayong everyday vlog. Thank you so much, guys. Please like, subscribe kung nagustuhan niyo ang video na to. Maraming salamat. Bye-bye. See you in my next one. Siya nga pala, lagi tayong mag-iingat. Lalo na ngayon na may bagyo sa Pilipinas. Ang lakas ng bagyo, ang daming nasalanta. Sana matapos na ang pandemya na to, Diyos ko. Sobrang dami nang nangyayari ngayon 2020. Ano pa ba yung kailangan? Ano pa ba yung gagawin natin? Puro may pandemic, bagyo, ano ba? Tama na, Lord, please. Lagi tayong mag-iingat lahat. Lagi tayong magdadasal. At basta, yan na lang yung ating makakapitan. Magdasal at mag-iingat. Mag-iingat tayong lahat. Maraming salamat. Please pray for us. Please pray sa lahat ng tao na nasa lanta ngayon. Lakasan nyo lang ang loob nyo. Bangon lang. Bangon lang tayo. Makakaraos din tayo. Thank you so much, guys. Bye-bye. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think you'll have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me.
and follow your heart. Doesn't matter how far, there is so much love